Hi everyone! Welcome back to the Project Awesome. So in today's video, I'm going to show you how to treat cracked and brittle nails. So a few weeks ago, nagpa-nail extensions ako for the very first time. At ang isang downside pala nito ay ninipis, magka-crack at magiging marupok yung nails mo. Disclaimer lang, hindi ako against sa nail extensions ha. I actually love it. Kaso, meron siyang disadvantage. So parang buhok lang na kapag nagpapakulay or nagpapableach tayo, maganda ang resulta. Pero madadamage yung hair mo kaya kailangan ng treatment. Ganun din dapat tayo sa nails natin para hindi tuluyang madamage at para mapangalagaan lalo na kung lagi kayong nagpapa-nail extensions. Ako nga pala kakaboto ko lang nung finilm ko to ha, kaya may indelible ink pa yung isang kuko ko dyan, so please excuse me. Anyway, kung gusto nyong malaman kung ano yung mga ginagamit ko at ginagawa ko to take care of my nails, then please keep on watching.